Ito yung huli ko sa ano, sa engineering office sa likod. Yan, lalaki niyan mga tayo. Ngayon dito sa ano, Guadalupe, sa spot ni Kuya Prince sa bar na Matumal. Ipamigay na lang natin to. Hati-hatiin nyo na lang. Kasi JP, kasi JP pala to. Yan mga tayo. Sa pisto niya. Boss! Tilapia! Sige, sige, ano nyo na lang. Idol, tilapia. Doon lang sa ilalim. Nahiya pa si Idol. Yan, sa ilalim meron yan. May club ba? Ayun, ang laki niyan. Pinipistuan mo doon sa ilalim? Ang laki niyan. Sige, mati, tatiin nyo na lang yan. Matagal Boss mo, boss. Boss, i-boss mo para maano nyo. Tagal ko na ito. Ang dami yan. Ayan, ayan, oh. Ang dami yan, mga toy, oh. Lalaki. Diba? Ang dami ng kikuya, oh. Wala, peraso lang. Okay, boss. Pili-pili, oh. Okay, ano nyo na lang yan. Matumal kasi dito sa Guadalupe, mati. Pili-pili. Dito matumal sa ano ni Kuya Prince Bar. Napakita ko sa FB ni Kuya Prince Barlan, eh, matumal daw. Yan, ayos. Ang dami. Yan, shoutout nga pala kay Baha TV Vlog, KL Vlog, Kabiwas, Jewel ano, Baloyot. Yan, thank you sa inyo mga toy. Salamat. Meron, nalagay ko dito yung mga ano ko. Bulacan yung Baloyot. Thank you. Alis na ako.